Welcome sa Bossing Movie Recap. Handa ka na ba sa nakakakabang movie? Ngayon, e bubuod ko sa iyo ang psychological thriller movie noong 2021 na pinamagatang Midnight, kaya watch and relax. Hating gabi na nang makaalis ang isang babae sa kanyang trabaho matapos mag-overtime. Enunahan siya ng isang grupo ng mga lalaki sa taxi na nakita niya, kaya napilitan siyang maglakad pa uwi. Habang naglalakad siya sa daan, may huminto na van sa tabi niya, at inalok siya ng driver na si Dushik na ihatid siya sa kanyang bahay. Tumanggi ang babae, ayaw niyang sumakay sa sasakyan ng isang estranghero, pero pagkalipas ng ilang sandali, may narinig siyang kakaibang tunog. Lumingon siya at nakita niyang bukas ang pinto ng van, at may humihingi ng tulong mula roon. Nang lumapit siya at sumilip, nakita niya ang mga damit at ang bangkay ng isang lalaki. Si Dushik pala ang gumagawa ng mga tunog na iyon, bilang pain sa babae na ngayon ay ipinasok na sa van para patayin bago pa siya makatakas. Pagkatapos ng ilang saglit, tumawag si Dushik sa 911 at nagpalit ng damit at nagpanggap sa dalawang pulis na kunwari ay labis na nababahala. Itinuro niya ang lugar kung saan niya iniwan ang mga bangkay. At nagkunwaring nakita niya lang sila roon ng aksidente. At sinabi niyang may grupo ng mga lalaki ang sumaksak sa babae. Makalipas ang ilang araw, si Kim Kyung Mi ay nagtatrabaho sa kanyang mesa sa customer service. Isa siyang bingi na babae kaya siya ang nakaatas na tumanggap ng mga tawag mula sa iba pang bingi at pipi na customer sa pamamagitan ng paggamit ng sign language sa video call. Tulad ng regular na customer service, mayroon ding mga bastos na customer na tinatawag siyang pangit at nagpapakita ng dirty finger. Pagkatapos ng trabaho, sumama siya sa company dinner kahit na hindi siya makasali sa usapan sinasamantala ng mga lalaki ang kanyang kapansanan para bastusin siya. Pero hindi nila alam na marunong siyang mag reading, kaya bilang ganti, nagsign siya ng maraming mga insulto na akala nila ay papuri. Pagkatapos, sinundo niya ang kanyang bingi na ina sa kanyang trabaho, isang tailoring shop, at iniligtas siya mula sa aksidente sa tulong ng sound sensor ng kanyang kotse. Napakasaya ng kanyang ina dahil maganda ang kanyang kinita ngayong buwan at ngayon ay makakapagbakasyon na sila sa beach. Sa kabilang banda, si Choi So Jung ay naghahanda na lumabas, pero ang kanyang kapatid na si Jung Tak, na isang security guard, ay overprotective mula nang mamatay ang kanilang mga magulang, kaya nagtalo sila tungkol sa kanyang kasuhutan at kung anong oras lamang dapat siya umuwi. Nangako siyang magpapakabait, ngunit, hindi niya pinansin ang mga text ng kanyang kuya habang nasa date siya, at hindi siya umuwi ng maaga tulad ng ipinangako niya. Dahil hindi niya sinasagot ang kanyang telepono, nagpa siya si Jongtak na lumabas at hanapin siya. At ngayon gabi na nang lumabas si Dushik para humanap ng biktima. Nakita niya si Kyung Mi na iniwan ang kanyang ina malapit sa isang alarm post habang naghahanap ng parking spot at pinili niyang biktimahin siya. Pero sa sandaling iyon, lumitaw si So Jung na naglalakad sa parehong kalye, kaya nagpa siya si Dushik na siya na lang ang gawin niyang biktima. Tumakbo siya at biglang tinalunan si So Jung, hindi napansin ito ng ina ni Kyung-mi dahil ito ay naglalakad sa kabilang direksyon at hindi makarinig. Pagkatapos niyang gawin ang krimen, lumapit siya para tingnan ang ina ni Kyung-mi, pero patuloy na naabala ang kanyang mga plano. Una, huminto si Jung-tak para tanungin ang ina kung nakita niya ang kanyang kapatid, pero umalis din ito. At pagkatapos, bumalik si Kyung-mi mula sa parking lot. Habang papunta siya sa kanyang ina, nakita niya ang isang puting sapatos na biglang lumabas sa isang madilim na eskinita. At may runding humihingi ng tulong kahit na hindi niya ito marinig. Pagkatapos lumabas ng isa pang sapatos, nagpasya si Kyung-mi na pumunta sa eskinita at nakita niya ang isang umiiyak, dugoan na si so Jung na humihingi ng tulong. Bago pa man siya makagawa ng kahit ano, lumitaw si do na may dalang palakol at tumalon kay Kyung-mi para patayin siya. Pero itinulak siya ni So-jung na nagbigay ng pagkakataon kay Kyung-mi na tumakbo. Bumalik si Kyungmi sa kalye at nang makita niya ang kanyang ina, pinili niyang tumakbo sa kabilang direksyon para protektahan siya. Bumalik siya sa paradahan at nagkubli sa gitna ng mga kotse at lumapit sa pinto na may maingay na handle. Habang binubuksan niya ito, narinig ni Dushik ang ingay at hinabol siya, pero buti na lang nabuksan ni Kyungmi ang pinto sa tamang oras. Nakakadena ang pinto sa kabilang dulo kaya hindi niya ito mabuksan ng buo. Pero sapat ang puwang para makalusot si Kyungmi at maiwan ang isang malaking lalaki tulad ni Dushik. Nakarating si Kyungmi sa kanyang kotse at tinawagan ang kanyang ina para sabihin na maghintay siya, pero pagkatapos niyang ibaba ang telepono, lumitaw si Dushik sa likod ng upuan na may dalang kutsilyo. Pinagmaneho niya si Kyungmi, pero sa halip na dalhin siya palabas ng gusali, nag-drive siya patungo sa pader, huminto bago sila bumangga at ginamit ang pagkakataon para makatakas. Naghabulan sila at nakarating si Kyungmi sa kanyang ina bago siya mahuli ni Dushik. Pero dahil pinandot ni Kyungmi ang alarm, hindi na makalapit si Dushik, kaya habang naghihintay ang mga babae sa polis, bumalik siya sa kanyang van. Matapos itago ang katawan ni Sojung sa loob, nagpalit siya ng damit at style ng buhok para magmukhang normal na negosyante, at lumapit sa kanila na umaakting lang. Hindi siya nakilala ni Kyungmi dahil siya ay nagsuot ng maskara at sombrero nung inatake niya si Kyungmi. Kaya nang sabihin ni Dushik na hinahanap niya ang kanyang kapatid. Naniwala si Kyungmi, nang malapit na niyang madala sila sa madilim na eskinita. Biglang dumating ang polis, ngunit walang nakita ang polis sa eskinita. Humiling si Kyungmi na makita ang mga security camera, pero ipinakita sa kanya ng gwardya sa parking lot na sinira ito ng mga kabataang tumetambay doon. Dinala silang tatlo sa istasyon para makagawa ng formal report. Sa elevator, Patuloy na tinitingnan ni Dushik ang mga patalim sa kanyang bag bago tingnan ang mag-ina. At napansin ito ng ina ni Kyung Mi, napasin na hindi na siya mukhang malungkot. Para mapanatili ang kanyang disguise, kinuha niya ang cellphone sa kanyang bag at sinabi sa kanila na gumaan ang kanyang loob nang makatanggap siya ng text mula sa kanyang kapatid. Pagkatapos ng ilang sandali, natapos na ni Kyung Mi ang kanyang report, pero walang magawa ang pulis ng walang katawan o pisikal na paglalarawan ng killer. Gusto ni Dushik na isabotahe ang bagay na iyon, pero sinaway siya ng polis dahil sa panggugulo sa mga pahayag ni Kyungmi. Mi. Pero lumapit ang isang pulubing na tutulog sa malapit na sofa para insultuhan si Dushik. Nakita ito ni Dushik bilang isang pagkakataon, kaya pumunta siya sa water cooler at habang kumukuha ng baso, ininsulto niya ang pulubi ng pabolong para hindi marinig ng polis. Nagalit ang lalaki, at agad na inatake si Dushik, at sa gitna ng pag-aaway, Nahulog ni Dushik ang puting cellphone sa sahig at pinulot ito ng ina ni Kyungmi. Hinila ng polis ang pulubi at dinala siya sa ibang kwarto. At kinuha ni Dushik ang kanyang cellphone at pumunta para makita ang report ni Kyungmi para malaman ang kanyang address. Habang nagbabasa siya, nagsign ang ina ni Kyungmi na di karaniwan para sa lalaki na magkaroon ng dalawang magkaibang cellphone. At nang mapansin niya silang nag-uusap, tinanong niya kung ano ang pinag-uusapan nila sumulat lang si Kyung Minang, wala, kaya lumapit si Dushik sa nanay at nagsimulang hugatin ang kutsilyo sa kanyang bag, at iniisip kung ano ang gagawin niya. Sa sandaling iyon, lumitaw ang isang polis kasama si Jong Tak, na senosubukang mag-report ng kanyang nawawalang kapatid. Sinabi ng polis sa kanya na ipakita ang larawan sa tatlo pang iba dahil tumutugma ang report ni Kyung sa kanyang report. Nagkunwari si Dushik na hindi niya nakita ang kapatid nito. Pero agad itong nakilala ni Kyungmi at isinulat ang kanyang nalalaman. Habang sinusubukan niyang magbigay ng detalye, umalis ang pulis sa kwarto para ilayo ang pulubi na sinubukang pumasok muli sa kwarto. Ginamit ni Dushik ang pagkakataon na ito para sabihan ng ina na huwag gumalaw o papatayin niya si Kyungmi. Pagkatapos, ipinakita niya sa kanya kung ano ang nasa loob ng kanyang bag habang kumukuha siya ng kutsilyo at lumalapit sa kanyang anak pero nakagawa ang ina ng malakas na ingay na tumawag ng atensyon nila. Nasangga ni Jong Tak sa tamang oras ang kutsilyo, kaya nagsimula ang dalawang lalaki na magbuno habang lumabas ang magina at tinawag ang mga pulis. Inamin ni Dushik na sinaktan niya si So Jung, na nagpagalit kay Jong Tak. Sinimulan niyang bugbugin si Dushik ng gusto at tinutok pa ang kutsilyo sa kanyang leeg, na itinatanong ang lokasyon ng kanyang kapatid, pero napigilan siya ng mga pulis nagkunwari si Dushik na biktima at dahil sa posisyon ni Jong Tak, pinaniwalaan nila ito, at kinoryente nila siya at inaresto. Malaya na si Dushik, at nanatili ang mga babae kay Jong Tak habang sinisiyasat ng mga polis ang mga security camera at nakita nilang nagsasabi sila ng totoo. Pagkatapos nito bumalik si Jong Tak sa kalye para hanapin ang kanyang kapatid at dinala ng polis ang mag-ina sa kanilang apartment. Habang umianam ng tea ang mag-ina, Binabalaan sila ng mga ilaw na may tao sa pinto nila, at nag-aalala sila dahil hoting gabi na. Pero lumalabas na ang katrabaho lang pala ng ina ang dumating para kumuha ng ilang bag. Umalis ang dalawang babae ng magkasama, na iniwan si Kyung Mi mag-isa sa apartment, na walang kamalay-malay na dumating na si Dushik at sinira ang sensor sa labas ng pinto para hindi madetect ang kanyang galaw. Pero nahuli pa rin ang kanyang mga galaw sa loob, kaya nang lumabas si Kyung Mi sa kanyang kwarto para mag-imbestiga, Pinatunog ni Dushik ang alarm clock para isipin ni Kyungmi na iyon ang nagpa-alarm sa mga ilaw. Pagkatapos, bumalik na si Kyungmi sa kanyang kwarto, tinapos na rin ni Dushik ang pagsira sa lahat ng iba pang mga sensor sa bahay. Habang tinitext ni Kyungmi si Jongtak na ibinigay ang kanyang calling card kung sakaling kailanganin niya ang tulong nito. At sa mga oras na iyon ay handa na rin si Dushik para atakihin si Kyungmi, pero sa sandaling iyon, kinutuban siya dahil sa isang toy alarm at gumalaw ng mabilis. At nakaligtas si mi sa pag-atake ni Dushik at nagkulong sa ibang kwarto. Nag-text siya kay Jongtak at sa nanay niya. Nang tumigil ang kalabog ng pinto, nakatanggap siya ng message na mula sa kanyang ina. Inakala niyang nasa panganib ang kanyang ina. Ngunit, nalaman niyang hawak ni Dushik ang telepono ng nanay niya dahil sa spelling ng mga text. Nakita niya si Dushik sa pinto at nakipagbuno siya ngunit, di tumigil si Dushik at sinira ang pinto at hinabol siya sa bintana. Tumalon siya pero hinila siya sa buhok. Kumawala siya at nahulog sa kumpol ng basura. Naghabulan sila at nakihabol na rin si Jongtak. Sa kasamaang palad na ipit ni Dushik si Kyungmi sa isang compound at inabutan sila ni Jongtak. Nagbanta si Dushik na magpapakamatay at nagtext siya kay Jongtak ng peking lokasyon ni Sojung at pinapili siya sa dalawang babae. Nagsorry si Jongtak kay Kyungmi at tumakbo sa lokasyon na lumalabas na bahay pala ni Kyungmi iyon naloko siya ni Dushik at nakasalubong niya ang nanay ni Kyung Mi. Samantala, ginamit ni Kyung Mi ang silya para depensahan ang sarili, pero inagaw ito ni Dushik at inipit siya sa lupa. Tinawagan ni Dushik si Jongtak sa telepono ni Kyung Mi at ininsulto siya. Dahil iniwan nito si Kyung Mi, nagawa ni Kyung Mi na bumato ng lupa sa muka ni Dushik at itinulak siya para makatakas muli. Nakarating siya sa kalye kung saan nakapark ang van at nakita niyang lumabas si Sojong na may kutsilyo. At dumating ang nanay at si Jong Tak sa compound at walang inabutan. Samantala, nagtago ang dalawang babae sa eskinita sa likod ng basurahan. Gusto ni Kyungmi na tumawag si Sojung ng 911 pero ayaw niya dahil naririnig niyang paparating si Dushik. At nadiskubre ni Dushik na walang bangkay sa van at hinanap sila. Sumulat si Kyungmi ng mensahe kay Sojung sa telepono na tumawag siya sa kapatid niya dahil malapit lang ito. At ibinigay niya ang kutsilyo kay Sojung at lumabas sa eskinita. Nagpakita lang siya ng halos makita na ni Dushik si Sojung. Nag-ingay si Kyungmi at tinutukan niya ang sarili ng kutsilyo sa leeg. Nagbanta siyang magpapakamatay at hindi siya mapapatay ni Dushik. Sinundan siya ni Dushik at tumakbo si Kyungmi matapos pindutin ang alarm. Samantala, tumawag si Sojung sa kanyang kapatid para humingi ng tulong. Sumakay sila ng nanay ni Kyungmi sa ambulansya habang si Kyung Mi ay tumakbo sa downtown na umaasang may makatulong sa kanya. At humingi siya ng tulong sa mga tao, pero hindi siya pinansin dahil di siya maintindihan ng mga tao. Kinuha niya ang kutsilyo para ipagtanggol ang sarili. Pinalibutan siya ng mga tao at may lalaking nagtangkang tumawag ng pulis pero pinigilan siya ni Dushik, at sinabing kapatid niya si Kyung Mi at may sakit sa utak ito. Tumakas si Kyung Mi pero nahuli siya ng pulis at ibinigay kay Dushik pati ang kutsilyo. Umiyak si Kyung Mi at nagmakaawa na huwag siyang patayin. Pero dinala siya ni Dushik sa eskinita, at nang handa na siyang patayin si Kyung Mi, ay dumating si Jong Tak sa tamang oras. At naglaban sila at sinakal si Dushik ni Jong Tak at nawalan ng malay. Lumapit si Jong Tak at sinabi na ligtas na si So Jung at ang ina nito. Kasabay nito nagising si Dushik at hinampas si Jongtak Tak ng bote. Kinuha ni Kyung Mi ang kutsilyo at tinutok kay Dushik, Umalis si Dushik at hinanap ang ina ni Kyungmi at sinabing sumama siya rito sa madilim na eskinita. Sa mga oras na yun ay nakita ito ni Kyungmi at hinabol sila at sinaksak si Dushik. Tumawa lang si Dushik dahil sa kamay lang ito tinamaan, ngunit inilagay ni Kyungmi ang kutsilyo sa kamay ni Dushik at sinaksak ang sarili niya, para akusahan si Dushik. Naniwala ang mga tao kay Mi at lumayo kay Dushik. Dumating ang polis at nagpaputok ng warning shot, pero di tumigil si Dushik at nabaril siya. Ayaw tumigil ni Dushik kaya inasar siya ni Kyungmi na nagpakita ng dirty finger. Nagalit si Dushik, pero bago pa man siya makalapit dumating si Jongtak at pinabagsak si Dushik at namatay. Paglipas ng ilang araw nagbakasyon si Kyungmi at ang nanay niya sa beach kasama si Sojong at Jongtak na natuto na rin ng sign language. At bilang souvenir ay nagpa-picture sila. Sana nagustuhan niyo ang buod ng pelikulang ito. Kung nagustuhan niyo, pindutin ang like button, at e-share ang video na ito sa mga kaibigan nyo at mag-subscribe sa aking channel. At tandaan, ang buhay ay parang pelikula, minsan suspense, minsan ay trahedya, pero laging merong masayang katapusan. Hanggang sa muli!